what are the top 3 or 4 things that you're trying to overcome? The mga parang practical things. Oh, so alam na natin yung dogs. Dogs, driving. Yan. Driving, cooking. So, kamusta ka sa proseso ng I think you cooking? Can ask David. David, kamusta? Okay lang. Ako sa kanya na I would cook for him. Magluluto ako sa kanya ng dish na never pang nangyayari. Ano po, never pang nangyayari. Simulan mo sa French toast. Ibabad mo lang sa itlog tapos i-fry mo. Yun nga kasi parang nandun ako sa ano eh, nag-jump ka agad ako dun sa kanya. Ulam. Extravagant. Ulam, kare-kare kasi isa yun sa mga paborito niyang ulam. So parang kailangan ko magpakitang gila sa first meal ko. Pero yung thought lang siguro, yeah, I think simulan ko dun sa mga simpleng bagay. Kasi scrambled egg bukas. Boss Jay, ito lang sabihin ko sa'yo. Sometimes it's not always about the end goal, but it's about the steps that you take to get there. Bird! Although, i-share ko lang, may naalala ko kwento to pa sa amin ni Bones. For the first 10, 11 years of our relationship, we only cook each other 2 things. French toast and scrambled eggs. Sometimes mac and cheese. Ngayon lang talaga nag-level up. Ako sa totoo lang, French toast and scrambled eggs pa rin ako. Pero si Bones medyo nag-level up na siya. So, kaya na niya magpasta. Kaya na niya mag-steak. Oh, steak! Kaya na niya mag-steak. Although, in fairness, ako yung gumawa ng salmon recipe natin. Ah, talagang kinain ko. Okay ba? Okay naman? Okay na. Yes. Boss G approved! That's all Poco right so, pero very recent lang yan. Like, year 12-13 yung lumabas. So, di ba, slow burn, no rush. No rush. No need to rush. At least, no, we're trying. So, you work on your strengths, but I'm happy to hear na parang working on the things na akala mo sa sarili mo dati, hindi mo kaya. Yeah. Actually, meron akong list ng parang working on myself list. I love it. Parang ganun. Isa yun, yung driving and then yung cooking, tapos ano pa ba yung mga... Fear of dogs. Fear of dogs. And siguro managing my finances. Ayun. Oh. Kasi katulad ng sinabi mo kanina, hindi yun naturo sa akin ng parents ko. Parang tinuro nila siguro unconsciously through practice or through yung ano yung ginagawa nila. So, nagpa-flashback lang ako. Ano ba yung ginagawa ni nanay dati? Yeah. Ano, paano ba siya nun? Kasi before, wala pang mga apps, di ba? So, ano siya? Manual siya. Punta siya sa bangko. Tumatawid siya sa bangko. Sa parang bangko after bangko. Tumatawid siya. So, parang, tapos nandun lang ako sa sasakyan. Ginagawa niya yung lahat. So ngayon, nagpa-flashback lang sa akin, okay, ganito yung ginagawa. Yun pero pala yung apps, ginagawa niya para sa akin. Oo, yun pala yung ginagawa niya. Na hindi talaga kami nag-sit down at sinabi niya sa akin, anak, ito yung kailangan mong gawin, ito yung dapat. Hindi mo alam na kaya siya tumatawid kasi yung isang bangko yun yung tumatanggap ng check-in. Yes. Tapos ililipat mo sa kabilang bangko kung saan talaga yung pera mo. Yes. Oo, tapos baka yung Meralco may kaisa-isang bank lang kung saan ka magbayad ng bills nila. Oo, so ilipat ka na naman doon. Diba? Thankful nga ako ngayon, mas convenient na dahil ang dami ng mga online, 'di ba? O pwedeng online na lang. Lahat ng transactions ko online na lang. Pero may mga na-miss ako. Oh my gosh, kailangan ko palang bayaran 'to. Wala. Yung meron ako mga ganun. So, yeah, katulad ng sinabi ko kanina, parang managing my time wisely and also parang siguro kasama na doon yung mga finances ko kasi kailangan 'yun eh. Parang kailangan mo ng time doon eh to just really sit down. Tapos, look back dun sa mga, ano ba yung mga normally binabayaran mo. Mm-hmm. Tapos, nagkikip ako ng mga receipts ko nung nagpagawa ko ng sasakyan para aware ako, magkano ba talaga yung presyo ng brake master? Yes. Alam mo? Yes. Wow, hindi ko in-expect yung word there. Hindi, kasi recently lang, ang dami yung pinagawa sa sasakyan eh. So, para at least pagka, Bakit ganyan yung presyo ng brake master? Hindi ganyan nun sa huling mga resibo. Negosyante na. Diba, may negotiations na rin ha. Hindi, parang more on awareness lang. Kasi diba, syempre we work hard for our money. Tama. For what we earn. So parang kailangan, hindi lang basta-basta, kailangan
may cap moves din sa alagaan, yeah, may strategy. Kailangan alagaan kahit papaano. Yeah. Oh, kailangan may diskarte. Eh, support ako dyan. Alam mo naman, support. Mm. Sobrang support ako dyan. And parang seeing the younger ones, yun nga, sina Angel, the rest of the runners, they're around 23, 24, 25 yeah, years old. Yeah. And yung wish ko lang is, yun nga, nakita natin sa colleagues natin na not everyone is able to learn at an early age. Yeah. Pero ang laking bagay. Mm-hmm. If they learn it at an early age. And hindi naman kailangan yung formal. Actually, yun nga, parang if your mom, if kung na-mention ng mom mo sa'yo na ito yung ginagawa niya, mm-hmm, kwento lang. Sa totoo lang, ang laking bagay ng isang moment na yun eh. Siguro na-mention na before, pero parang ano ako, hesitant ako lagi to, oh, ano, to receive also. Yeah. Oh, to receive, especially when it comes to money. Yeah. Oo. So yun, so parang for me, parang I also, it's also nice knowing na, okay, isi-share ko to, like na pag nasa Korea tayo, mm, pag tinatanong ako, isi-share ko talaga, ah, ito yung ginagawa ko, ay, hindi ko to bibilihin dahil ganito. Yeah. Tapos nasa sa kanila na kung kukunin nila, kung tatanggapin nila, kailangan rin ready sila yun. Yeah. Pero at least I know that, okay, I'm giving them a chance to at least get whatever knowledge I've learned over, you know, the years that we've been working. Yeah. So yun lang, paying it forward, kumbaga. Yeah. Paying it forward. So, nakakatuwa yun. But, moving on, I do want to talk about two particular moments. Okay. So, tayo, Boss G, we only got really close running man. Mm. Pero sa totoo lang, magkasama tayo sa Amaya. Oh. Na wala tayong ka-relationship, relationship. Wala tayong zero. Usap na kahit ni minsan, na, wala akong maalala in terms of talking to you. The one time na naalala ko, we were in a hotel room hanging out only because galing tayong promo sa board show. Ah, alam ko to. Sa Davao. Yun. Baka yun pa yun. Baka yun pa yun. Diba? Hindi ko na nga maalala kung saan yun. Davao yun kasi okay, patago pa yung relationship namin yun ni Fofo. At meron din akong promo na kinagawa sa Davao. Okay. So dahil parang hindi natin makapa ang ating relationship prior to Running Man, I do have two memories that stand out. Kaya gusto ko i-share. I think I shared this with you already. The first memory is, I think my variety show sa Studio 7. And we had never talked since Amaya. And this was like 2015, 4 or 5 years later na. Nakita tayo. And I said, hello lang. Siyempre, nag-hi tayo sa isa't isa. And then sinabi mo, ay, Mick, you went to Nepal, no? And then yung tanong mo na yun sa akin, na-intriga na ako. I said, yeah. Did you go? So, pumunta ka, di ba? Pumunta ako. Kinikwento mo sa akin. You were telling me about your experience and then sinabi mo, I saw kasi you went to Nepal. And then when I was there, I think you were there for work? Nag-work ba? And then, ikaw, were you there for work? Sinamahan ko si Angelica. Ayun. Yeah, yeah. And then you were telling me, sobrang nahihirapan ako, pero sa pictures mo kasi sobrang nag-enjoy ka. Kaya akala ko mag-enjoy ako ng ganun lang. Pero sa totoo lang, na-challenge ako. Kaya I wanted to talk to you lang. Gusto ko lang i-share yung kwento na yun. And then I gave you my two cents also. Yeah. Parang sinare ko kung bakit na-enjoy ko, and naiintindihan ko na challenging, and nagulat ako kasi you weren't a super traveler yet then. Yeah. Pero pumunta ka sa very challenging country. Correct. That's like, ano parang ibang level na yung Nepal na pumunta. Oh. Naalala ko nga nung time na yun, parang ikaw yata yung nagsabi na iba yung texture nga nung, ano, nung Nepal. Parang ano siya, hindi siya yung usual na parang pupuntahan mo to like relax. Kasi pagdating ko sa airport, nawala yung isang bag ko eh. Hindi dumating eh. Oh my God. So, punta kami ng, nag-hike kami kasi nagpunta pa kami ng, tumawid kami ng Bhutan nun. So, specifically, talagang nag-pull out ako nun sa Merrell para lang mag-ano. Alam mo yung nag-pull out ako for that specific hiking trip. May backpack ako, tapos di ko pa alam kung paano gamitin yung hiking shoes, hiking bag. So, wala akong idea. Tapos wala siya, hindi ko siya dala. Nung time, nung trip na yun. Pero nakakuha ko naman afterwards kasi na-i-report naman namin dun sa airline, tapos may tumulong naman din sa amin. Okay. Kaso sa pinaka-hike nyo, kung saan po sana gagamitin? Yes, kung saan po gagamitin. Wala siya. Wala siya. So bumili ka doon? Bumili, hindi, ang binili ko doon. Ang binili ko nun mga underwear. Kasi lahat ng underwear ko nandun sa sa bag na yun. Dun pa talaga. Diba? So, sa Bhutan kami bumili ng underwear na nasa basket lang. Tapos, nasa'yo pa ba yung underwear na yun? Wala. Wala na. Sobrang random lang na. Alam mo yung wala kasing malls yung Bhutan. Baka na gano'n. Parang Divisoria style. Yes. Yung mga
Tiangge ba? Yes. So, pero isa yun sa mga memorable trips ko. Kasi, ano, kasama ko si Angelica noon. Eh, parang dun talaga nag-strengthen din yung friendship namin. Tapos, ayun nga, parang ibang klaseng, ano, hindi siya parang, ano eh, Japan na city. Yeah. Ibang klaseng tsaka city. Hindi ka magano eh. Parang hindi ka aasa na ituturo ni Google Maps kung saan ka dapat pumunta. Hindi. Adventure talaga. Adventure talaga siya. Adventure talaga siya. Actually, nung time na yun, naka-program naman din, naka-itinerary yung ano, yung mga gagawin namin. Pero humiwalay kami sa itinerary. Mm-hmm. May isang time na may nakita akong ano, parasailing, paragliding. Mm-hmm. Sa ko. Sabi ko, amiga, gusto mo paragliding? So parang, wala sa plano na mag-ganun kami. Mm-hmm. Tapos wala, nag-book lang kami. And then, ending, ako pa yung nahilo-hilo. Tapos, pero ano yun, isa yun sa mga memorable trips ko talaga. Ang saya lang, ano. But there, I mean, that's what I remember from you. And right after that conversation, so after ng work natin na yun, kinawagin ko si Bones. Sabi ko, naman si Bones? Si Glyza. Pwede ko, hindi ko pa boss G nun. Si Glyza, cool siya. Feeling ko parang if I get to know her, vibes kami niya. Because of that conversation. Ano ba parang you have a conversation? Chill lang talaga ako eh. Oh, you have a conversation with someone and parang magka-sakto lang. Yeah, magka-vibes lang. Magka-vibes. Yeah, magka-vibes. So that was one memory. And gusto ko lang i-share yun sa'yo. The second memory, however, is I think we did a guesting Dear Uge. Yeah. Ito, nasabi mo to. Nasabi ko to. So share ko lang to. It's our first time working together since Amaya. And I was... Hindi tayo nagkaisan sa Amaya eh. Well, one scene. Tapos hindi pa tayo ata tayo nag-usap. May fight scene, marami tayo doon. Oh. Fight scene pa talaga. Oo. So, yung sa Dear Uge na guesting, we had this one scene at the very end. And it was more semi-emotional scene. Parang, parang yun yung parang ending climax na. Nung characters natin and yung relationship. And sobrang wala lang, there are some scenes that you do naramdam mo lang yung energy ng mga kasama mo. Mm-hmm. At ramdam ko din yung energy mo, and I was able to play off the energy that you gave off. And tumatak lang rin yun. So those two moments, tumatak yun. I told Bones, after the taping, alam mo Bones, it would be so interesting kung makatrabaho ko si Glyza. And wala lang, kasi minsan naisip mo may mga moments na ganun eh. So, yun lang, nakwento ko lang siya. And I just wanted to share that kasi true enough, I was able to work with you. And vibes nga tayo. Yeah. So, nakakatuwa lang kasi minsan lang tayo magkita. Oh. Eh, sobrang sparing lang ng moments natin together. And nakakatuwa thinking back. Kasi, against all odds, in a way, parang, ha? Magkita-jive ba talaga tayo? Yeah. Parang hindi siya nag-work. And then eventually, so I just wanted to share that. Ako, meron ako isang isa-share. And I don't know if you remember this, pero sobrang bata pa tayo nito. I was doing Asian Treasures. Ay, naalala mo ba to? Asian Treasures. As in, tayo mga ano na, mga kaklase. Tapos parang friend mo kami or something like that. Basta ang naalala ko talaga, kakalipat mo lang sa GMA nung time na to. Yes, yes. And during this time, ako naman parang starstruck, yes, tapos hindi yes. ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko, mag-quit na ba ako pagkatapos nito. So, hindi ko lang kung naalala mo, pero grabe, sobrang sabaw talaga ako noong time na yon. Pero ikaw talaga, hindi ko na maalala. Ikaw talaga yung pinaka-naalala ko kasi galing na galing ako sa iyo. And I was like, Glyza, so cool. And I was like, my mom. Tapos yung moms pa natin, yes. Sobrang nag-jibe sila. Naalala ko yun. And hindi ko pa ito nakwento kay Fofo, pero nung time na yun, beshi sila. As in, lagi sila nagkikita, they would buy like alkaline water together. Yes! Hanggang ngayon, alkaline pa rin. Hanggang ngayon. And then, I just always remember na parang mom would say na, magkikita kami ng nani ni Glyza today. And she's like, you know, I have never seen Glyza after Asian Treasures. Wow. Pero grabe kayo maging beshies. Cute! Oo nga, naalala ko yun for a time. Tapos naalala ko rin na ano na nung lumaban ka for Miss World, hiningan nila ako ng message. When? Hiningan nila ako ng message. Di ko alam, tunay na buhay yata to. Oh my God! Di ko alam kung umerito or basta ano, na humingi sila ng message sa akin for you kasi nga nagkatrabaho tayo sa Asian Treasures. Oh my God, parang galing. Oh my gosh, nag Miss World siya. Galing, grabe. Tao
tapos napapanood na lang kita sa interview mo sa CNN. Oh my God! Nakaka-proud na dun ka sa, ano na yun, dun sa yung sa direction na yun. Direction na yun. And until now, binalikan mo yung pag-arte kasi ang sarap din naman sa pakiramdam. Yeah. Yung kapag fully na-understand po yung craft and yung purpose nung ginagawa natin. Yeah, parang it's something na ano it's something na ikaka-proud mo kapag tumanda ka na kahit nag-aanak ka. And you know, I hope that's something na the younger generation that you work with picks up from you, because it's something that I saw in you kahit na bata pa tayo noon. Sabi ko, you know, Glyza will really go places. Ako hindi ako sure sa sarili ko noon, pero sure ako sa iyo that you will really make may mga ibang tao na alam mo eh, no? Oo, sabi ko, wow, this sisikat to. May ganun akong vibe.